Hi guys! Linis bahay. Yan, ang daming ililigpit. Dito na kami nagsasampay oh. Kasi ilang araw na umuulan. Tingnan nyo sa labas, makulimlim. Makulimlim na umuulan. Super lamig. Yes, super lamig. Kaya ito. So, dito namin sinasampay. May ano kami. May heater. Naka-on yung heater. Yan yung heater namin, no? Sampayan. Yung isa, malapit sa heater. Ayan, no? So, madiskarte lang tayo dito kasi yan sa labas. Ilang araw na umuulan dito. So, para maisa na. Oy, Oreo, nandyan ka pala, Oreo. Sorry. Si Oreo. Nandyan ka pala, Oreo. Tulungan mo ako, Oreo. Yan, parang ukay-ukay. Parang ukay-ukay. Si Oreo. Ay, naku, Oreo. Anong ginagawa mo? Hindi ko alam kung tuyo na ba siya or malamig. Parang ang lamig. Kasi, ano, iligpit ko na to. Guys, habang naglilinis, nagtutupi, nag-YouTube. Nag-YouTube. Ano ba to? YouTube pa more. Naghahanap ako kung sinong live. Sinong live. May nagla-live. May nag-ELS. Hulaan nyo kung sino ito. Nag-ELS. Hulaan nyo kung sino ito. Kasi yung mga kagrupo ko, ano pa. Mamaya pa yun sila mag-LS. So, iba to. Kailangan marami kang hanger. Yeah, pretty kagubot sa balay. Tayo magsasampay malapit sa heater. Ay, nako. Maulan na maulan. Dito tayo lipat-lipat. So, mag-vacuum time na naman ako. Alam niyo ba, ang hirap maging vlogger. Kahit naglilinis, nagba-vlog. Ay, nako. Sige pa, whitey pa more.
sino yan siya. Anyong sa'yo. Anyong sa'yo daw. Anyong sa'yo. Ganyan. Anyong sa'yo daw. Junior si Claude. Nalurot kita pala sa mga manibidar. Bella. Baba ko daw ang bahay. Junior si Claude, nililinisan ko pa yung bahay ko. Si Tete Miguana, see you soon. Ako. Dati ay anong sayat, anong tabi. YT pa mo. Abangan mo sa premiere ko kasama ang mo, ha? Sigurado ka? Ay, thank you so much sa tutulan. Bibslins Bahas! Hello, Sisi! Dito na lang ako mag-hi. Ayan, sige, YT pa more. Hindi matapos-tapos ang trabaho.